Hello mga Lods! Welcome back to my channel. So mga Lods, pag baguhan ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-hit na yung notification bell para update kayo palagi sa ating mga bagong tutorial o video. So mga Lods, pasensya na medyo bulol tayo ng konti kasi ganito talaga kapag bagong vlogger pa lang tayo. So pagsikapan ko na gumaling pa tayo dito mga Lods pag na-monetize na tayo. So mga Lods, kasi yung gusto ko lang i-share sa inyo ngayon mga Lods, marami talagang nagtatanong sa akin kung paano ko daw naabot agad yung watch hour na requirements ni YouTube. So ang tanong mga Lods, kung nakuha na ba talaga natin, kung hit na ba talaga natin yung 4,000 watch hours na yan ang talagang pinakamahirap na abutin bilang isang mga Lods. Eto na, may sagot ako dyan sa mga tanong nyo kasi hindi na ako makatiis. Hindi ko na kayang sagutin sa chat yung mga tanong na yan, kung bakit laging curious sila sa mga ginagawa kong tutorial. So mga Lods, oo, gusto niyo isasagutin ko na kayo? Oo na. Maabot ko na ang isang pangarap na hindi ko kaya abutin. Joke lang. Mga Lods, oo. Naabot ko na yung 4,000 watch hour na requirements ni YouTube in just 1 week. Ayun nga mga Lods. Ito na nga yung magandang balita para sa akin dahil ang bilis ko nakuha ng aking 4,000 watch hours sa YouTube. So hindi ko pa alam mga Lods kung talagang nakakalusot ba talaga tayo dito sa ginagawa nating tricks o tips, kung legit ba talaga to. So huwag kayong mag-alala mga Lods sa mga nagtatanong sa akin kung bakit ang dali ko lang naabot or ang dali ko lang nakuha yung watch hour na requirements ni YouTube. So huwag kayong mag-alala. Kapag na-monetize lang ako mga Lods, i-pray lang natin na-monetize ako, gagawa agad ako ng isang video na tutorial na kasama doon kung paano ko gagawin yung mga may nire-upload ako doon na hindi ko video, pero may gagawin doon na tricks kung paano siya makalusot kay Lolo, di ba? So wala nang patumpik-tumpik pa, gagawin ko agad yun para sa inyo, para sa ating mga small YouTubers. Magtutulungan din tayo. So sa kasalukuyan mga Lods, ang hinihintay ko na lang ngayon is subscriber na lang mga Lods. Parang ang tagal umangat sa subscriber ko ngayon na naging 820 na ako. So parang ang tagal kong makaabot sa finish line para ma-monetize YouTube. So sana po ay tulungan nyo ako. 1,000 subscriber ni YouTube, 1,000 subscriber ko pala na requirements ni YouTube, para malaman agad natin kung legit ba ito yung ginawa ko. So mga Lods, sobrang excited na din ako kasi malapit na ako sa finish line, kasi subscriber na lang ang kulang sa akin. So basta huwag kayong mag-alala. So kasalukuyan mga Lods, so meron na tayong nakita nyo
yan ang kasalukuyan natin subscriber at watch hour. O diba? Kitang-kita nyo. Sa kasalukuyan, yan na yung watch hour ko mga lods. In just 1 week lang yun, nakuha ko na agad. So basta mga lods, update ko na lang kayo. Huwag kayong mag-alala. Kapag na-monetize na ako, basta gagawa ko. Promise ko sa inyo mga lods. Sana supportahan nyo ang channel ko mga lods. Dito lang ako sa likuran nyo para lagi sumuporta sa mga nahihirapan sa watch hour. Madali lang yan kapag maging maklusot ako dito sa gagawin ko mga lods. So maraming salamat pala mga lods sa mga legit ko mga subscriber. Maraming salamat sa tulong nyo. Maraming salamat sa suporta nyo na lagi kayong andyan, nagko-comments. So hindi ko naman talaga na maiwasan na may mga bad comments talaga sa YouTube natin. Ano na natin, tanggapin na natin kasi kasama talaga sa buhay yan. Hindi tayo magiging successful kapag wala yan sila. So gawin na natin silang mga inspirasyon sa ating mga ginagawa, Lods, araw-araw. So mga Lods, maraming salamat sa tulong nyo. Ngayon, nagiging 820 subscriber na tayo. So, 170 na lang ang kulang mga Lods. Malalaman na natin kung talagang legit itong ginagawa. So mga Lods, stay tuned up ka lang sa channel ko. At asahan mo, baka isa na ako ng susi na makatulong sa'yo. Or isa na akong susi kung bakit mapaangat ko yung watch hour mo in the future. So mga Lods, maraming salamat ulit sa suporta nyo. Sana ay hindi kayo magsawang suporta sa channel ko. Kasi ang mission ko lang dito is tumulong sa mga maliit na YouTuber tulad ko, small YouTuber na gusto ding mag-success. Kasi alam naman natin kung gaano kahirap magiging vlogger. Hindi madali. Kasi alam naman natin na hindi tayo popular, hindi tayo artista. Pero pumasok pa rin tayo dito kasi sa salitang curious, sa salitang na-encourage tayo sa ibang vlogger. Unang-una talaga na-encourage ako doon kay Boy Tapang. Ang bilis talaga niya. Parang kidlat lang siya, naging milyonaryo agad. So, hindi naman natin nahangad na ganyan tayo agad-agad. Pero, baka, hindi natin alam kung anong mangyayari sa atin kapag ituloy-tuloy natin itong career na to. So, mga Lods, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Kahit hindi tayo ma-monetize, tuloy-tuloy lang natin to. Dahil nasimulan na natin to, yun, grab na natin itong opportunity na to. Kasi wala naman itong free lang to sa atin. Pagsisikap lang talaga ang kailangan natin. Sikapin natin na maabot natin yung monetization. Kasi kapag na-monetize na tayo, syempre, ma-motivate na tayo para gumawa ng mga video. Maghanap din tayo ng mga video na makatulong din sa mga maliit nating YouTuber, small YouTuber, katulad ko. So again mga Lods, maraming salamat. Hanggang dito na lang ang video ko ngayon kasi wala talaga akong content. Sinagot ko lalo yung mga comments, mga nagtatanong sa tutorial ko. Pasensya na kayo kahit na kalutan na ako doon. Pero ginawa pa rin ang best ko para maturo sa inyo. Dahil kayo supporter ko. Kung mag-improve man tong channel ko, lumalago man to dahil sa inyo. Malaking utang na loob ko sa inyo. So, maraming salamat idol. Thank you sa suporta. Keep it up.